Hello po mga mamamayan, ngayong umagang ito po ay may bago po akong bisita at mayroon po siyang recipe na ipapakita sa inyo. Ito na po siya. Hello po, Miss Yang. Ay, hello, Miss Mayang. Ako po, si Miss Yang. Tawagin nyo na lang. Ito po ang aking mga sangkap sa aking lulutuin ngayon na spaghetti and it's spicy. Kaya, ito na siya. Mushroom, hotdog, carrots, ground beef, bell peppers, garlic and onions, at saka spaghetti, noodles, prego, at saka jufran, hot spicy. Para spicy po siya, and we have salt. Ilang bukid po ang aking nilakbay para makarating dito, para lang makaguess kay Mayang. Kaya panoorin nyo po, pangpahaba ng buhay. Nakalimutan ko po pala, paano nyo nga ba prepituhin kung walang olive oil? Ayan po, olive oil. Painitin nyo muna. Ayan, kailangan mainit para hindi titilapsik sa inyong mga muka. Okay, ito na po. Ayan ha. Kahit i-diretso nyo na lahat, okay lang yan. Pag naluto na, hindi na nila malalaman yun na niluluto na pala sila. Ayan na. Siyempre, ganyan lang yan. Hindi na bali kung paano nyo hihiwain. Basta, mailagay nyo yung mga sangkap nyo. Aray ko po. Okay lang yan. Kailangan sabayan nyo ng pagkanta. Paa, tuhod, balikat, ulo, paa, tuhod. Kasi sasarap yung pagkain nyo pag may TLC. Tender love and care. Ayan. Ay naku, gigewang-gewang siya. Teka muna, hawakan ko ha. Ayan na, ganyan lang yan. Ayan, isunod na natin yung mga iba pang sangkap. Yung mga bell peppers. Ayan. Pwede rin ilagay nyo na yung ground beef nyo. Naluluto din naman lahat yan. Ito, kasi medyo matagal-tagal siyang naluto. Ilagay na natin. Oo, masarap ito. Siyempre, magigess ba naman ako dito kung hindi masarap yung luto ko? Hindi ah. Sige. Manood lang kayo dyan. Alam nyo ba, ang spaghetti, pangpahaba rin ng buhay yan. Parang pansit. Oo. Yung mga hindi pa nakakaalam dyan, ganun din yun. Okay guys, ngayon na nagdilim na ang ating karne, lagyan na natin ng prego. Ayan, kukunti lang yung ilalagay ko kasi kukunti lang yung kakain today. Unless gusto nyo pumunta dito sa bahay, pwede rin kayong makikain. Ayan ha. Okay, ngayon na habang kumukulo-kulo siya, meron din akong etong jofran. Ito yung pangpaanghang. Gusto ko kasi spicy. Ang mas spicy attitude. Ganyan, spicy yung ugali ko, kaya ganyan. Ganyan, sige. Ayaw niyang lumabas eh. Kaya itaktak nyo. Itaktak mo. Itaktak mo. Hanggang sa lumabas. Ayan. Okay guys. At saka yung oil na lumalabas dyan, natural yan, okay? Half lang yung nilagay ko, half sa bottle. Kasi kukunti lang yung serving na gagawin natin ngayon. Ayan. Haluin din natin. Haluin pa rin, syempre. Ayan. Para mag-blend. Habang kumukulo-kulo siya, parang kulang pa ng sauce. Okay, ilagay ko muna yung carrot. Pwede yung dagdagan ng sauce. Ay, hindi mo ihahalo yung sauce kaagad sa spaghetti. Depende sa'yo kung anong gusto mo. Pwede mo siyang ihalo, pwede ring i-save mo for later use. Parang ganun. Parang daing lang. Prepare mo siya, tapos gagamitin mo or kakainin mo mamaya-maya. Pwede mo siyang i-refrigerate para to save it sa later na. Oh, ayan. No? Ala, no? Nagmukha ng spaghetti sauce. Dagdagan ko pa ng konting ganito. Kasi parang brownie. Dapat yung spaghetti sauce mapula-pula. Hindi dapat brown. Ayan.
O, di ba? Okay, pwede ko na rin ilagay ang aking hotdog. Alam ko, maputla yung hotdog natin. Veggie kasi yan. Pwede nyo rin lagyan ng ibang klaseng hotdog. Eto, healthy to. Kasi veggie yan. Healthy ang mukha niya. Maputla. Okay, ayan na. Oh. Ready spaghetti sauce. Hayaan mo siyang kumulo. And then, dahil nga Filipino style spaghetti, pwede natin siyang lagyan ng kaunting asukal. Nakalimutan ko na naman, asukal. Pwedeng pula, pwede rin puti, pero mas maganda yung pula. Kasi gusto ko yung pula. Wala lang. Pero depende na sa inyo kung anong gusto nyo. O, ayan. O, di ba nagmukha ng spaghetti sauce? Pwede nyo ring lagyan ng meatballs kung gusto nyo, pero tinatamad ako eh. Kayo na lang ang gumawa. Ala, no? Okay guys, lalagyan ko siya ng kaunting brown sugar. Pampatamis. Siyempre kasi, Miss Yang is so sweet. So I need sweetness in my spaghetti. At saka nakalimutan ko pala ito. Ito yung mushroom, oh. Oh, see? Sarap-sarap niyan eh. Healthy. Haluin natin para maluto. Lagay natin, ibaon natin dun sa ilalim kasi kumukulo-kulo na siya eh. Ayan. Kukulo at kukulo hanggang sa maluto. And then, sarap-sarap na. Siyempre, pag may asukar, meron ding asin. Okay. Lagyan natin ng kaunting asin. Konti lang. Para naman may lasa. Ayan, konti lang talaga. Uy, nagugas na ako ng kamay ah. Huwag yung ganyan. Dahil pag naghugas with Safeguard, germ regrowth is reduced for 24 hours. Okay. Ayan. Oh, very good. Yum, yum. Hayaan mo lang siya dyan. I-simmer-simmer mo lang. Maluluto din yan. Pwede mong takpan. Pwede mong hayaan na lang. Pero maluluto din siya. Ayan. Oh, ganyan. Halo, halo, halo. Malapit ang Halloween, kaya halo. Ganyan, oh. So, yan. Habang nagluluto yan, or naluluto pa lang siya, i-prepare ko ang aking spaghetti noodles. Hindi siya sasama dito. Siya ay maghiwalay. Kasi ganyan yan eh. Okay, friends and kababayan, sinimmer ko na yung ating spaghetti sauce. Mahinang-mahina na lang po ang kanyang apoy para hindi siya ma-overcook. Ewan ko ba if there's such a thing as overcook. Pero, kung meron man, hininaan ko yung apoy para po hindi siya ma-overcook. In the meantime, andito po tayo sa ating kanan na lulutuan natin ng spaghetti noodle. So, ang gagawin po natin is hayaan po natin siyang kumulo ng kumulo and then lagyan po natin siya ng olive oil para po hindi mag-i-stick yung ating mga noodles. Then, saka po natin ilagay ang ating spaghetti noodles. Alright guys, just to show you how it works, ito po yung ating olive oil. Pwede naman po hindi olive oil, kahit anong oil po. Pero ito po yung paraan para po hindi mag-i-stick yung mga noodles natin sa isa't isa. Kasi alam nyo po, close silang lahat. Kaya kailangan nilang maghiwalay. Okay guys, ngayon na medyo kumulo-kulo na yung ating water. Ito na yung noodles. Siyempre, naghugas ako ng kamay. Hahatiin mo yan ng pahati, okay? Teka muna. Teka, kasi medyo marami pala yung nakuha ko. Hold on. Teka muna. Andiyan na. Malapit na. Ayan na. Oh. Oh, ganyan. Oh. See? Tapos, isa lang mo sa kawali. Ganyan. Oh. See? Hatiin mo ulit. Siyempre, naghugas na ako ng kamay, ha? Oh, ayan. Hugas na ang aking kamay. Ano pa bang hugas ang kailangan kong gawin? Ayan. Oh, see? Tapos, ganyan na yan. Ha? Hanggang sa kumulo siya. And then, medyo tikim-tikim din, tikim-tikim. Tingnan natin kung luto na habang nagbo-boil-boil. Kasi minsan, hindi pa siya luto, parang matigas-tigas pa. Pero, ayaw mo rin siyang medyo maluto. Kasi, ang lambot-lambot, ayaw mo rin naman ng ganun. In between lang, di ba? Okay po, mga kaibigan, mga mamamayang, mga kapatid. Ito na po ang ating noodle na luto na. Ito na yung kanyang itsura. Ganyan. Tapos, yung ating sauce, luto na rin. At pwede na natin silang pagsamahin. Patayin ko na. Ayan na po, mga mamayang. Mayang ng bayan.
Atin nang pinagsama ang spaghetti at sauce. Ayan. Dahil kukonti lang yung kakain today, kukonti lang yung ating noodles. Pero, pwede nyong isave ang sauce para kung gusto nyo ulit kumain ng fresh noodles, pwede nyong initin yung sauce and then maglagay kayo ulit. Pwede nyo rin lagyan ng cheese, pero ayoko ng cheese. Kasi yung cheese hindi maganda sa tiyan ko. Alam nyo na, you know. Ayan, see? Nagmukha na siyang spaghetti. It's a spicy spaghetti Filipino version. Okay, ito po ang inyong handog, Miss Yang, na nagsasabing, I'm always young, inside and in the outside. Thank you po, mga kabayan. Goodbye. At nakalimutan ko pa, mabuhay! Sana mag-subscribe Sana kayo. mag-subscribe po kayo. And i-like ang aming page. Lalong-lalo na yung aking spaghetti. American Filipino version. And spicy. O, sige. Bye!